dito sa amin sa Bulalo sa Tugatog, yung 150 mo, may bulalo ka na, naka-unli rice ka na, may kasama ka pang soft drinks, may sukli ka pang piso. Pag natikman nyo yung bulalo namin, panigurado, mapapasarap ka sa kain. Dahil sabaw pa lang dito, boss, panigurado ulam na. Kasi po yung sabaw namin dito, matik, meron na pong kasamang taba. Pwede po kayong humingi anytime, basta kaya nyo pong kainin. Then yung karne po is malambot po talaga kasi ilang oras po namin pinapakulo yun bago po i-serve sa tao. Kahit bungal po, kahit nakapostiso ka, kaya nyo pong kainin yan. Dito sa buong Metro Manila, kaya namin makipagsabayan sa pasarapan ng bulalo. Kaya mahilig siguro yung Pinoy sa bulalo. Siguro nasanay tayo simulat sa pool na kahit sabaw lang, pwedeng-pwede ng ulamin. Kaya halos lahat ng Pinoy, sabaw pa lang, inuulam na. Kahit sobrang init nung panahon dito sa Pinas, kahit mahilig yung sabaw, kakainin nila yan, boss. Basta masarap. Lalo pag yung bulalo, boss, pinartneran mo ng sausawan ng patis, sili kalamansi. Matik dyan, boss. Only rice ka talaga dyan, boss. Bali lahat po nung sineserve namin na bulalo na magmula sa solo hanggang XL po, meron po siyang kasamang drinks. Then yung sabaw po, only po yun. Yung kanin po, only rin po. Hanggang sa mapusog po kayo. Kaya naisipan namin mag-only rice kasi alam mo naman yung Pinoy, sanay sa bakbakan na kainan. Panlaban talaga yung mga Pinoy sa mga pang-only-only. Kaya naisipan namin. Tumubo lang kami ng konti. Masaya na kami. Makita na namin yung tao na busog paglabas. Okay na kami. Kaya only rice yung mga sineserve namin dito, yung mga menu namin. Kasi saktong-sakto yung lasa ng bulalo. Mapaparami kayo ng kain. Yung bulalo namin is halos purong laman po kasi baga sa baboy parang kasim po yung part na yan. Then yung maraw po namin is dati talaga free po yung maraw. Ngayon nagka-presyo po dahil naging mahal po. Add-ons na po yung maraw natin. Sa amin, boss, para sa akin yung pagkakaiba ng bulalo namin sa iba is yung amin kasi purong pagmamahal talaga yung binibigay namin dyan pag niluluto namin yan. Hindi lang namin sineserve ng basta-basta. Baga binibigyan talaga namin ng tamang oras, tamang timpla. Kaya po binabalik-balikan ng mga tao. Kung dati po nakakaubos kami ng mga 20 to 30 kilos, ngayon 60 to 80 kilos po. Yung maro po, nakakaubos kami kung piraso ang bibilangin natin, mga nasa 100 to 200 pieces po na buong maro. Ubos yun sa loob ng isang buong araw. Ako po si Jerome Castro, ang may-ari ng Bulaloan sa Tugatog na matatagpuan sa 43B MH Del Pilar, Tugatog, Malabon City. Nag-operate talaga kami last year lang, doon pa sa dati pwesto namin sa street lang namin, sa Asogi Street. Bali, yung pwesto namin doon is vendor style lang talaga kami. Araw-araw, ligpit, araw-araw, latag, ganun po. Hanggang sa nakapag-provide kami ng pwesto na ganito, medyo nakaluwag-luwag po ng konti yung mga customer namin, kaya nakakain sila na maayos ngayon. Mahilig talaga kami magbulalaw rin talaga. Dumadayo kami kung saan-saan ding bulaluan, boss. Kaya naisipan namin i-negosyo tong bulaluan talaga. Yung bulalo natin, starting price po is 149 po. Simula sa pool, hindi na kami nagbago ng presyo. Kahit nagtaas yung presyo ng mga karne, ng mga bilihin, starting price po is 149 po. Then yung pinakamalaki po namin is 849 po. Yung solo po namin na order, yung 149 po, 100 grams po. Then yung medium is 200 grams. Then yung large po is 400 grams po. Then yung XL, yung pinakamalaki po is 600 grams po. Yung presyo naman po ng maraw is mababa lang po. Yung small po, 30 pesos. Yung medium, 40. Then yung large is 50 pesos po. Then yung mga iyaw po, chicken inasal, tsaka grilled lamb po. Then yung bago namin yung pusit. Halos lahat po yan. Only rice po and soup. Ang kadalasang customer namin po dito, pamilya, magbabarkada, magpartner, tsaka minsan mag-isang tao pwede. Mga karamihan po, mga dayo na pong tao, hindi na po halos taga rito sa lugar lang namin. Dami na pong dumadayo talaga. Yung naitulong ng
negosyo namin na ito is nakapagpatayo na kami ng bahay. Then yung mga bagay na hindi namin na bibili, kahit paano ngayon na ipoprovide na namin, na bibili na namin yung mga expenses na babayaran na namin na maayos. Then yung mga staff namin, napapasahod po namin ng maayos. Para sa akin po mahirap pero wala namang madali. Siyempre lahat naman yan kailangan mong pagdaanan. Pag nakuha mo sa madaling paraan yung pera, mabilis din maubos yan, panigurado. Magtiwala lang kayo sa sarili nyo, sipagan nyo lang. Darating din yung panahon na aayon din sa inyo yung pagkakataon. Sa mga customer namin na paulit-ulit na bumabalik sa amin, maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa nakakatikim sa aming bulalo, punta po kayo rito, tikman nyo po. Matatagpuan kami dito sa 43B MH Del Pilar, Tugatog, Malabon City. Open po kami 24/7 po. Kaya kung gusto nyo makatikim ng masarap na bulalo, punta po kayo dito. Ano yung maharong? Gusto ko dito pa lang ito. Yan lang. Makanin na ako sa bago ah. Kumpleto na yung 5 neto.